linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Idol kita, gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Narito na ang mga nagpapagang balita. Mass testing huling isasagawa sa Baguio City. Publiko, pinalaan sa pamameke ng vaccination card. Mga accommodation establishment na tumatanggap ng bisita sa kabila ng kakulangan sa dokumento, kakasuhan. Congressman J.B. Bernos ng Abra muling nagpositibo sa COVID-19. Dalawang construction worker patay sa aksidente sa Kalinga at Benguet. Strawberry Festival planong itanghal ngayong taon. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Magandang hapon North Luzon, hatid namin ang mga maiinit na balita. Sa kasagsagan ng pagsipa ng mga kaso ng COVID-19 sa lungsod ng Baguio, muling magsasagawa ang BCDA ng mass testing. Magbabalita, Charles Limon. Wala pa ring tigil ang pagdami ng mga kaso sa lungsod. Kaya para malaman pa ang karagdagang mga kaso, muling magsasagawa ang pamalang lungsod at Bases Conversion and Development Authority ng mass testing. Every time that umaakyat ang kaso natin, nagmamass testing tayo. Kasi gusto rin naman ng mga tao natin na malaman if they're infected or not. So maganda pa rin 'yon. And we will do that anyway. That's done for free. Isasagawa ang mass testing mula bukas hanggang sa Sabado. Aabot sa 3,000 ang target na sumailalim sa testing kung saan nahati ang allotment nito sa iba't ibang sektor sa lungsod. Karamihan sa mga sasailalim ay mula sa hanay ng mga medical at economic frontliners. Kahapon, naitala ang karagdagang 365 na kaso sa lungsod. Ayon kay Mayor Benjamin Magalong, ang pagtaas ng kaso ay hindi pa sapat para irekomenda sa Alert Level 4 ang lungsod. Our projection is that we'll probably reach around 500 cases a day. Bago yan ang peak, bago bababa yan. So yan ang prediction namin. And tama yung mga prediction namin that in the next ditong week na to, we would probably average around 250 to 300 cases a day. Pero tataas pa yan. Sumampa na sa 1,377 ang aktibong kaso ng lungsod habang 29,366 ang mga gumaling at 725 na ang mga namatay. Inaasahan ng pamalang lungsod na dudumugin ang mass testing lalo ngayong mataas pa rin ang bilang ng mga may sintomas ngayong malamig ang panahon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Pinalaan naman ng publiko sa pamameke ng vaccination card. Magbabalita, Randy Guzman. Ang vaccination card ay isa sa mga pinakaimportanteng dokumento ngayong panahon ng pandemya dahil nagpapatunay ito na bakunado na ang isang individual. Ito ay kinakailangan sa halos lahat ng pagkakataon, lalong-lalo na sa pagpasok sa iba't ibang mga lugar.
Ang mga ayaw magpabakuna, ang diskarte, mameke ng vaccination card. Pero we cannot rebuild that no? Yung mga nahuli natin dito sa mga checkpoints natin, it's not only vaccination records, no, it's also QTP. Muling nagbabala ang pamahalaang lungsod sa mga namemeke at nagbebenta ng pekeng vaccination cards. Hinuhuli namin mga ito, pero there's no such law that will penalize them. No, huhulihin lang namin, dadalhin namin sa presinto or pagsasabihan, or they have to write a letter of explanation. Pero there is a corresponding law that reprimand falsification of documents. So susundan natin yung ating batas. Nakasaad dito na a person caught falsifying itong vaccination cards shall face penalties which include 20,000 to 50,000 fine or imprisonment ng 1 month to 6 months or both. Sa mas pinaigting na laban kontra COVID-19, aasahang mas magiging istrikto pa ang lungsod sa pagsusuri ng mga dokumento. Rendy Guzman para sa Luzon Headlines. Hinalaan din ng Baguio Tourism Office sa mga accommodation establishment na tumatanggap ng mga bisitang kulang sa dokumento. Magbabalita, Jade Abelador. Dahil umiiral ang Alert Level 3 sa Baguio City, isa sa mas pinahigpit na proseso ay ang pagpasok ng mga turista sa lungsod. Kaya binalaan ng Baguio City Tourism Office ang mga accommodation establishment na maaari silang patawan ng parusa sakaling mahuli at mapatunayang tumatanggap sila ng mga turistang hindi dumaan sa tamang proseso. Isa na rito ang posibleng termination o suspension ng kanilang Certificate of Compliance. We're just doing right now more of reminders. But our reminders is also informing them that this can be grounds for termination or suspension of their Certificate of Compliance. Kasi that's a requirement for them to operate, Certificate of Compliance. And then if it will be a more grave na offense, pwedeng ma-revoke yung license or business permit license. Kung depende naman kung anong klaseng offense, kung kung grabe siya, that it can happen towards that, But as it is now, most of those that we've issued are memoranda of warnings and reminders, para they all everyone will be on their toes in observing pa rin yung ating protocols as to the acceptance of tourists. Ang mga accredited accommodation establishments ay pinapayagan lamang tumanggap ng maximum na 70% ng kanilang otorisadong kapasidad. Kailangan din munang tignan at kumpirmahin ng mga accommodation establishment na triage approved ang mga turista bago sila payagang mag-check-in. Sakaling hindi pa aprobado, kailangan pabalikin ng mga turista sa triage. So lahat ng documents chine-check sa triage. Now just in case na skip yung triage, nakarating sa hotel at wala silang triage confirmation, the hotels are sending back the guests to the triage para ma-process sila. So ano ang chine-check sa triage? Yun yung mga in-announce natin, fully vaccination card or certificate. And then if you're coming from Alert Level 3, meron sila dapat COVID-19 test, whether RT-PCR or antigen. Pag wala sila noon, pwede sila magpa-test on-site sa triage mismo. Pag nakumpleto lahat yung documents na yun, na-verify, mabibigyan na sila na actually i-scan lang nila electronically yung kanilang QTP, ma-update yung status nila. And that is what the hotels will see. A status na kung saan sila, triage approved. So yun lang ang titingnan. Pag triage approved, they can already check. Ayon sa Tourism Office, ipagbigay alam agad sa mga otoridad kung may accommodation establishment na lumalabag sa community quarantine restrictions upang mapatawan ng mga ito ng karampatang parusa. Jade Abelador para sa Luzon Headlines.
Samantala, muling nagpositibo sa COVID-19 si Abra Congressman J.B. Bernos. Patuloy naman sa pagpapagaling si Congressman Mark Go. Magbabalik sa report, Charles Limon. Kinumpirma ngayong araw ni Abra Lone District Representative Congressman J.B. Bernos na nagpositibo ito sa COVID-19. Sa Facebook post nito, inamin niyang muli itong nagpositibo at ngayon nakakaranas ng mild symptoms. Anya, naka-home quarantine siya ngayon bilang pagtalima sa abiso ng kanyang mga doktor. Naka-isolate din siya sa kanyang pamilya. Maaalalang nagpositibo sa COVID-19 ang kongresista noong March 2021. Samantala, kahit nagpositibo sa COVID-19, tuloy sa pagtatrabaho si Congressman Mark Go ng Baguio City. Kanina, dumalo via online ang kongresista sa talakayan sa Bicameral Conference Committee. Layon ng pagpupulong na pag-isahin ang bersyon ng Senado at ng Kongreso sa pag-amyenda sa Teachers Educational Act of 1994. Layon ng batas na makapagbigay ng scholarship sa mga kabataan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Hinihimok ng mga lokal na opisyal ang mga universidad sa Baguio City na magkaroon ng academic break. Magbabalita, Jade Abelador. Nobyembre noong nakaraang taon, umapila ang mga estudyante ng Baguio na magkaroon ng academic break. Ito ay dahil sa tuloy-tuloy na online class sa gitna ng pandemya at sa pinsalang iniwan ng Typhoon Maring. Dahil dito, hinimok ng mga opisyal ng lungsod ang iba't ibang higher educational institutions sa lungsod na i-institutionalize sa kani-kanilang academic calendars ang pagkakaroon ng academic break. Sa ilalim ng Resolution No. 620 Series of 2021, inihayag ng Konseho ng Baguio na ang pagkakaroon ng academic break sa mga academic calendars ay isang mekanismong pangkalusugan na maaaring tumugon sa mga pangangailangan ng mga guro at mag-aaral. Naniniwala silang makakatulong ito sa mga estudyanteng dumaranas ng depresyon at ibang mga mental health issue. Well, I think if our university, St. Louis University, does decide to institutionalize the said academic break in our school calendar, I think this will hugely benefit the student body to give them ample time to resolve mental health issues that is very rampant and timely in this global pandemic we are experiencing. And surely a much-needed rest will not only be helpful to the student body, but also to the staff and the faculty, which has been working all year long with because we have tri-semester, right? And I think our school should learn to really listen and adapt to the student needs because we are facing a global crisis. And I think doing that, it means you are really giving the student body genuine compassion. Jade Abelador para sa Luzon Headlines. Dalawang construction worker patay sa aksidente sa Kalinga at Benguet. Yan at iba pang balita, abangan! Idol kita, gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Hear the music of our hearts. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po ma-order online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom,
At mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Patay ang dalawang construction worker sa magkahiwalay na aksidente sa Kalinga at Benguet. Magbabalita, Charles Limon. Patay na ng matagpuan sa irrigation canal ang construction worker na ito sa Maleda, Ipil, Tabuk City, Kalinga kahapon. Nakilala ang bangkay na si Abel Balinsong Jaramillo, 19 anyos, residente ng Quezon, Isabela. Ayon sa Tabuk PNP, bago ang pangyayari, nasangkot muna ang biktima sa aksidente noong linggo ng umaga. Dito sa traffic accident na to, merong isang Honda, yung motor, na nag-dive doon sa may irrigation canal natin. And nung nagkakandak ng investigation, is apparently itong Honda na to, binangga yung pick-up na nakapark doon sa may road. And yun nga, nag-dive siya doon sa irrigation. Halos 2 araw na sinuyod ng mga otoridad ang irigasyon upang hanapin ang biktima sa pag-asang nakaligtas ito sa aksidente. Actually, yung paghanap po sa was a joint effort ng Provincial Mobile Force, yung kapulisan natin dito sa Tabuk, at saka yung SAP, at saka yung Bureau of Fire po, sir. And within those, unluckily, hindi natin natagpuan yung yung bangkay na yun, until kahapon po. Agad namang kinilala ito ng pamilya ng biktima. Hindi na pumayag ang pamilya na isailalim sa autopsy report ang bangkay ng biktima. Nagpaalala naman ang Tabuk PNP sa mga motorcycle riders na mag-ingat sa pagpapatakbo ng motorsiklo sa lungsod. Kaliwat kanan pa rin kasi ang mga naitatalang kaso ng vehicular traffic accident na kinasasangkutan ng mga motorsiklo sa lungsod. As a matter of concern ng kapulisan natin is very rampant po yung vehicular traffic accidents natin, in particular involving itong mga mga motorcycles. Patay din sa aksidente ang isang payloader operator sa Sangilo, Barangay Poblacion, Itogon, Benguet. Nangyari ito noong nakarang Biyernes ng umaga. Sumalog ka nung apan nagruging at trabaho nita. At di lang mo kwami. Tapos di ay na-aksidente. Nakilala ang biktima na si Jason Tafukay Botis, 31 anyos at residente ng Sablan, Benguet. Halos 100 talampakan ang lalim ng bangin na binagsakan ng payloader. Agad namang nagsagawa ng rescue operation ang mga katrabaho at mga nakasaksi ng insidente, pero patay na ito nang ma-recover nila. Hindi pa alam ng pulisya ang sanhi ng pagkakahulog ng payloader habang iniimbestigahan pa ang nasabing aksidente. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Usap-usapan ngayon sa social media
ang mga naitapong karos sa Tinok, Ifugao. Agad namang naglabas ng pahayag ang Department of Agriculture Cordillera tungkol sa nasabing issue. Magbabalita, Jade Abeladora. Ito ang larawan ng mga carrots na itinapon sa Tinok, Ifugao. Sa Facebook post ng Department of Agriculture Cordillera, nanindigan silang kakaunti na lamang kasi ang mga bumibili ng gulay. Sinang-ayunan naman ito ng Highland Farmers Association and Multipurpose Cooperative. So I think that was posted or that was dumped during yung talagang bumagsak yung demand, yung bigla ang nagkaroon ng lockdown sa Metro Manila. Medyo marami yung mga hindi na nag-order. Yun yung time na naramdaman namin na talagang mababa yung presyo ng carrots at maraming nagreklamo. Matatanda ang humigpit na naman ng lockdown sa Metro Manila dahil sa patuloy na banta ng Omicron variant ng COVID-19. Epekto nito, hindi lamang sa carrots bumaba ang demand, kung hindi maging sa iba pang mga klase ng gulay. Medyo bumaba yung demand at some mga 2 to 3 days yata or nag-run hanggang 4 days. Matumal yung order, so bumaba talaga yung demand. Kaya actually, hindi lang naman sa carrots bumaba yung demand, halos lahat ng gulay. Dahil sa lockdown sa Metro Manila, limitado na rin ang paggalaw ng mga tao. Kaya ang mga restaurant at hotels, nagbawas na rin ng kanilang mga order. So for now, we can't do much about that. Siguro ang ipapakiusap lang namin, baka if there is some way na sa Metro Manila or sa mga end markets, sana they try to study na hindi masyadong apektado yung pagbenta or yung bentahan ng gulay. Hinimok naman ng DA ang mga magsasaka na lumapit sa pamahalaang lokal para matulungan sila sa pagbebenta ng mga agricultural products. Ito'y sa gitna ng pagtulong nila sa mga magsasaka na makabenta sa pamamagitan ng Kadiwa ni Ani at Kita o Kadiwa Program. Jade Abelador para sa Luzon Headlines. Nagkaharap na mga kontraktor at kinatawan ng may-ari ng lote sa Bauco Mountain Province. Ang follow-up sa report ni Randy Guzman. Nagharap na ang dalawang kontraktor ng Philippine Fiber Optic Incorporated at isa sa mga nagmamay-ari ng lote sa Abatan Poblacion, Bauco Mountain Province. Matatanda ang inireklamo sa PNP ang mga kontraktor at ang mga opisyal ng barangay matapos nilang pasukin at hukayin ang lote ng pamilya Aplaten para maging daanan ng mga kableng gagamitin sa Wi-Fi connection ng komunidad. Dapat iti rice field mi dito oh. Tapos adatan, dato na kinalsada da, anay daldalanan da. Iti na dayta fiber optic wire nga dagita. Imagine. Kat nalpasan, naamuan milangan ng dinalpas ti project without the barangay captain informing the family and the munisipyo. At datalaang ginsada ni Katugangak. Bali nakapag-usap din tayo kahapon with the Chinese contractor together with their translator. So sabi namin dahil alam naman natin yung hirap din nung ginawa nila, kaya napag-usapan ng pamilya na be considerate na lang, but then they also have to follow kung ano yung mga adjustments na kailangan namin. Ilan sa mga napagkasunduan ay ang paglipat sa mga kable. Hiling din nila ang joint inspection, pagre-rip sa mga bahagi ng lote kung saan nakalibing ang magulang ng mag-asawa, pagpalit o pagbabayad ng danyos sa mga nasirang halaman at puno, at pagbabayad sa iba pang mga danyos. Hindi pa nakikipag-usap ang mga opisyal ng barangay na nagbigay ng pahintulot sa proyekto. Can you just imagine how massive yung ginawa nila without even asking permission from us? Ito, yung roots na naman ng kahoy dito, naputol-putol. Nakakapagtaka talaga kasi hindi pa sila nagko-consult sa amin. So still, yung blatter namin, we would want an answer. So gumagawa na kami ng affidavit at pasagutin sila kung bakit naman ganun na meron palang ganyan na alam nilang magaganap, hindi kami in-inform ng maayos. Sa unang panayam, sinabi ng kapitan ng barangay na si Gerald Kahigan na nakausap na nila noon si Wendell Aplaten.
Kasi nung may nagpaalam na rin yung mga dyan, pero baka miscommunication. Ting naman ng mag-asawa, sana'y masunod ang usapan upang hindi na umabot sa sampahan ng kaso. Kung hindi sila tumupad sa usapan. Pero syempre, our prayer as much as possible, we settle this peacefully dahil sabi nga natin, naiintindihan din naman natin, no, yung mga Chinese nationals. Ang hindi natin maintindihan ay alam naman ng ating mga local officials kung ano ang procedure sa mga ganyang mga bagay. Sa Biyernes, magsasagawa ng joint inspection ang dalawang campus sa lupain. Randy Guzman para sa News Force North Luzon. Marami po tayong Chinese nationals who have immigrated to the Philippines together with their wife and their families and have resided here, lived here, died here. Pero one of the questions na nare-raise palagi is yung validity of marriages between Chinese citizens in China and if they are recognized in the Philippines. Doon po sa isang kaso, Yao Qi versus Aida C. Gonzalez et al., ang sabi ng court, ng Supreme Court natin, a marriage between Chinese nationals in mainland China cannot be recognized in the Philippines. These marriages must be proven by filing a petition before our regional trial courts for the recognition of those marriages. So that insofar as Philippine law is concerned, pag dumating ang mag-asawa na nakasal sa China, ang mag-govern sa kanila is the law on partnership, hindi po law on marriage. Because in order for the law on marriage to be used by these nationals, it must be proven first by final judgment in a court. So ano ang effect, for example, ng anak ng Chinese nationals married in China but born in the Philippines? Ang status po ng mga anak na yan, insofar as Philippine law is concerned, is illegitimate children. Kahit na meron silang marriage sa China, if they were not able to prove yung marriage na yon dito sa ating bansa, then ang status ng mga bata ay illegitimate children. And as illegitimate children, we all know na yung share in the inheritance ng mga illegitimate children is far less than the share of a legitimate child. So that ito po yung effect ng marriage ang Chinese nationals in mainland China. Strawberry Festival, planong ituloy ng pamahalang lokal ng La Trinidad, Benguet. Ang detalye ng balitang yan, susunod na. Idol kita, gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo.
Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Hear the music of our hearts. Let all music take you there. Where Star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. Star will take you there. Paulinament! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pow! Planong buhayin ang pagtatanghal ng Strawberry Festival ngayong taon. Katunayan, pinag-uusapan na ang mga aktibidad na maaring isagawa. Magbabalita, Randy Guzman. Dahil sa pandemya, natigil ang pagtatanghal ng Strawberry Festival noong 2020. Makalipas ang 2 taon, pinaplano nang ituloy ang selebrasyon ngayong darating na Marso. Kasama ito sa napag-usapan sa pagitan ni La Trinidad Strawberry Festival Executive, Vice Mayor Roderick Awingan at ng Municipal Tourism. Tuming naman tuloy, they asked us to come up with alternative activities na pwedeng i-celebrate na hindi masyadong crowd-drawing or not necessarily crowd-drawing activities, but with the intention of primarily, of course, giving hope to our entrepreneurs, especially the small businesses. So, maitulong na natin mo, siyempre, siguro, ti makadangag, ti makakuhan, siguro, mo yung may gumatang, or through online. Isasangguni nila ang mga planong aktibidad sa Municipal Interagency Task Force on COVID-19 bago tuluyang maaprubahan. Ito'y para masuri ang magiging epekto sa maaaring pagkalat ng virus. It depends on the assessment of our COVID situation. Okay, so for now, we are still preparing for alternative activities. But if hindi kaya or hindi magandang implement pagdating ng time na yon, baka ika-cancel din. Umaasa pa rin ang pamahalaang lokal ng La Trinidad na maganda ang sitwasyon ng kanilang munisipalidad para tuluyan ng matuloy ang natigil na pagdiriwang. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.